Ate Susan, si Shirley. Ayan, si si Maricho. Ayan, magko-Korean mukbang kami. Korean coffee kami, guys. Ayan, guys, tignan ninyo. Super sarap. Ayun na, sis. Dali ka. Ayan. Flor, say hello. Ayan, nakasama ko. Tagalin mo. Dalangot na ka ka. Ayan guys, this is the unlimited Sis, ako nga. Korean buffet. Barbecue. Ano yan? Okay lang sa'yo, Flor? Yung kita yung Sige, ano mo na? Yung kita yung Okay guys, kain muna kami guys. Picturean ko kasi dami. Woohoo! Ayan na guys, super yummy. Hello guys, ayan na. Kumakain na kami. Ayan si Shirley. Kasusan. Ayan sila. Si Ami. Ayan si Chot. Ay, Camila! Hello! Ayan, ang sarap na pagkain nila. Oh, grabe. Sobrang sarap. Ayan,
Bye-bye Hong Kong. See you in the future. Ayan guys, dito na kami sa Luwag. Welcome to Luwag. Haha, this is my first time to come here in Luwag. Maaari po lamang na maupo po muna mga pasahero. Meron pang announcement na gagawin. Ang Coast Guard. Please remain seated first and await instructions. Okay guys, this is the place of Luwag Airport. Nasa likodan na. Nasa likod na ito. Oopsie. Ayan. And we are leaving now and we are going to Hotel Grande. Welcome to the Rio Grande Hotel. Charot. Ayan. Dito kami ngayon guys sa Rio Grande Hotel sa Luwag. Ayan. Ayan guys. Ito ang Rio Grande Resort. Ayan. Para akong na-isolate sa isang lugar na ang lungkot-lungkot. Ayan. Thank you. Thank you po. Nung unang aboard namin dito, Madami. bawat hotel may 80 na OFW. Talaga? Marami dito noon? Dito marami natin dito doon. Oo. Dito mga 50 plus doon sa hotel sa kabila, sa pamuli namin. Nabigla kami. Kahapon lang ito nag-change ng ruta. Dapat sa Manila kami. Nagulat kami Gabi na nila inform na malilipat kami ng Luwag. Dati dito, dami. Oo, kasi nga, marami na daw doon sa Manila. Dati mga 500 na OFW pag umuwi. Dito, oo. 6A. Dito. Para lang siyang apartment, ano. Dito, 6A. May tao, Ito, 16 na. pero may susi. Wala. Wow, salamat. Bakit dalawang bed? Ay, may aircon? Wala. Mayroon. Thank you. May aircon. Hindi kami pwedeng lumabas dyan sa ano? Dito lang, kahit dito lang? Ay ma'am, yung protocol niya dito. Sa barrier na to, di ba? Kasi mga pagkain nila, di ba nila na-meeting? Pagkain nila, ilapagpapapin namin kayo, ilapag namin dito. Hindi kami pwedeng magpahinga dito, ate. Ano, hindi, waiwan ko lang. Ganun. Bawal ata. Kasi nung Kahit nakaraan, magpahangin lang? Hanggang loob lang. Loob lang, ma'am. Tapos Yung pagkain, ma'am, ilagay dyan. Alam, mabuang ako. Oh, sige, okay. Thank you. tatanungin lang namin lang sa OWA. Oo, kahit sana magpahangin lang. Thank you, ha. Uy, tulungan mo muna ako, sir. Paano ba pa i-on ang aircon? Naka-on na ba yan? Hindi pa, ma'am. Hindi pa. Ay, mahirap. Ang init. Yeah. Oh, okay. Okay na, ma'am. Sige.
Salamat Salamat ng marami po. Bye-bye. Ako. Ayun guys. This is my hotel quarantine. Para lang siyang apartment. Okay, maliit lang siya. Ayan ako. May malaking salamin. May maliit na TV. Ito yung toilet nila. Ayan. Okay lang. Then may aircon naman. Yan. Aircon. Ganito lang siya guys. Kaliit. Ano lang talaga siya. Room lang. Tapos mayroong painting. May dalawang bed guys. Ayan. Ang sabi ko sa kanila, can I go out and I have some fresh air? Charot. Gusto ko magkaroon ng hangin. Hindi daw pwede, bawal daw lumabas. Ilalapag lang daw nila yung pagkain dyan sa labas. May parang balcony na maliit. Tingkukunin lang namin. Magnanak lang sila ng door. So tiring guys. Then after 4 days of quarantine, babalik kami sa Manila, and then my flight is going to Manila, going to General Santos. Okay guys, thank you. Dito na lang muna guys, naiihi na talaga.